Kung di mo na itatanong, ang bawat bundok ay may kanya-kanyang kwento, iba't ibang anyo at katangian. Ngayon, samahan mo akong bumiyahe para maranasan ito. Bago tayo umalis sa meetup, ayusin muna natin yung mga bagahe kasi may susunduin pa tayo. Nung kumpleto na, dumiretso na kami sa barangay para makapagpa-register. Sa biyaheng ito, kasama natin si Mr. Drone Pilot. Bago sumikat yung araw, nagkape muna kami sa pulang tindahan. Bago lumiwanag, nagsimula na kaming umahon. Maliwalas ang panahon at malamig ang simoy ng hangin. May 7-Eleven sa bundok na ito. Pwede kang bumili ng inumin at magpaluto ng pagkain. Bukas pagbaba namin, dito kami magtatanghalian. Puro pataas lang yung lalakarin dito hanggang sa marating yung unang view deck. Nasa 18 km mark yung summit. Habang umaahon, unti-unting magbabago yung kapaligiran. Kasunod ng matarik at mahabang batuhan ay yung naglalakihang pine trees. Kaya tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa marating natin yung unang water source. Kapag ganito, ibig sabihin bawal dumaan. Nawawala yung kasama namin. Hindi namin nakita. Iba yata yung niligawan ng kasama namin. Hintayin ko lang sila dito. Babantayan ko muna yung mga gamit. Akala namin naligaw na sila. Yun pala, Nag-major? Nag-major lang pala. Dapat doon na doon sa nagpahingahan yung hangina, lawak-lawak. kahit tirik na yung araw, presko at sariwa yung hangin, kaya nakakagana maglakad. Paglabas ng gubat, makikita na yung malawak na karagatan. Ganda. Tanghali na at gutom na kami, kaya naghanap kami ng masisilungan para makapagtimpla ng kape at makapagtanghalian. Yun na yung campsite. Lapit na. Huwag tayong magmadali. Kapag mainit na, sumilong lang. Kapag pagod na, magpahinga naman. Enjoyin lang natin kung nasaan tayo ngayon. Patag na. Rolling na lang to hanggang campsite. Excited na ako sa ulam namin mamaya. Hindi nga ako magluluto ngayon. Day off ko, day off. Pero may dala naman akong sunog na cheesecake. Ayun, may mga tent na. Campsite na to. Pero medyo maaga pa. Kaya yayain ko sila pumunta sa secret spot. Yun. Fresh na fresh. Nakahanda na yung tulugan ko. Malamig dyan mamaya. Luto na ang latte. Pupunta kami dito. Summit daw, summit. Uy! Lamig na. Taas na namin. Bago marating yung summit, kailangan munang daanan yung matarik na mossy forest. Buti na lang hindi masyadong madulas. Ang bilis nyo naman. Di pa tayo nag 1 hour eh. Summit na oh. Kilometer 18. Tingnan natin doon. Andun sila. Ang bibilis nyo naman. Iba natin ginagawa to. Kumuha ako. Congrats. Salamat po sa 555. O tara na. Report yung TL. Di suma. Excited na akong mag-dinner. Dikit ako sa'yo yung tubig ko eh. Bago dumilim. Ikaw na lang mag-sweep. Nakalabas na kami ng Mossy Forest. Abot pa kami ng sunrise. Sunset. Abot pa kami ng sunset. Ang ganda. Ang ganda. Habang pabalik sa campsite, malayo pa lang, maaamoy na yung niluluto nila. Ano yan, chef? Poke-poke. Grabe yung dinner namin. Kami lang. Karne. Beef tinutungan. Ito ba? Ito?
Bang! Wait lang, tol. Kakanta ba tayo? Sino yung birthday? Kailangan niya tawakan, tol. Kakanta ba tayo? Happy birthday to you. Akala ko si him. Happy birthday. Tinidor niya. Sakto pink. Yun. Namiss ko yung dessert namin. Kaya ngayon, mag-bake tayo ng sunog na cheesecake. Unti-unting ihalo ang sugar sa cream cheese, itlog. Kapag nahalo na, vanilla, cornstarch, strawberry puree, at heavy cream. Ilipat sa baking pan at i-bake sa oven. Kapag luto na, palamigin sa cooling rack bago hiwain. Pagising namin, sobrang lakas ng hangin. Sunrise na. Kaya nagsuot kami ng panlamig bago tumuloy sa secret spot. Puro bato lang naman yung makikita dito. Pero iba pa rin kapag alam mo yung sikreto ng isang lugar. Bago bumaba, nag-almusal at naglinis muna kami ng campsite. Kailangan walang maiwanan. Baba na kami. Nauna na yung iba para pagdating sa 7-Eleven ay tanghalian na. Sakto yung dating namin. Magbabaon ulit ako ng sunog na cheesecake. Kaya ano pang hinihintay mo?